dyan. So para manood ng fireworks, dun banda sa MOA. Paano ka walang tao yun? Yun lang, umuulan, so hindi namin alam paano kami manonood mamaya. Kita-kita tayo mamaya. Wala pa yung mga dyan, di ba? Kantong-kanto nga pala yan, no? Oo, ito na yung baklaran. There you go. Kanto, oh. Kita-kita tayo mamaya, mga kabayan. Okay guys, nandito na kami sa hotel, so mag-check-in lang kami. Ayan. Dito. There you go. So marami yata nag-check-in ngayon. Okay guys, tapos na kami mag-check-in. Nagpupunta na kami sa room namin. So ayun, doon kami nag-check-in. Medyo maraming tao. May pila. So ito. Pero tayo lang yung elevator. Ito na kami sa room namin. So one night lang naman kami dito para manood ng fireworks sa MOA. So okay naman. Yeah, malaking room. Then we have 2 double beds. So just in case pumunta yung kapatid ko and yung family niya, at least meron pang space. Ayan. So ang view namin dito, EDSA ang makikita sa aming window view. So, there you go. Kanina umaambon nung lumabas kami, pero nung pabalik na kami dito, wala nang ulan. So, ano yan, good sign na mamaya matutuloy ang fireworks display. So, ayan. Hinihintay ko lang yung friend kong galing Dubai. I-meet ko siya later. Kasi pabalik na rin siya in a few days from now. So, magdi-dinner kaming dalawa later. Ayan, kausap namin yung utol ko via video call. Mga kabayan, ito nandito na yung friend ko, si Ivana. Ayan, sinundo ko siya sa baba. Ala, nakakaya. Di ba? Alam mo naman yung aking ano, di ba? Ayan. Ayan siya. Mamaya magdi-dinner kami. Ayan mga kabayan, getting to know each other sila. Sabi ko sa kanila, kung mag-abroad ko, kailangan malakasan. So after nila mag-usap, alis kami. Ano ka naman sa mga kabayan natin? Ayoko. Shy type din. Yung mamaya ulit. Sa akin, Roger. Katabi lang na hotel. Ano video na naman? Mga shy type yung mga kasama ko. Paalis kami ng hotel, pumunta muna kami ng simbahan sa Baklaran. Ay kabayan, nandito kami sa Baklaran. Lakad-lakad, yes! Punta kami sa church. Ay, malapit na kami sa Baklaran Church. Ayan na. Walang misa. Yan ang Baklaran Church. Pero mukhang walang misa. Naku, wala nga. Sarado yung simbahan. Mads! Sarado. Yun lang. Okay, sarado ang Baklaran Church. Malungkot si Mother. Mads, okay lang yan. Bukas na lang ng umaga. Okay, hatid lang namin si Buena. Then, punta na kami sa MOA. Okay, sabi nung guard, meron daw fireworks display sa MOA mamaya. So, pupunta kami doon. Hindi kami nakasimba. So, ang gagawin na lang namin, ang next agenda is pumunta sa MOA by the bay para manood ng fireworks. So, yan. Malungkot yata si Mads. Mads, malungkot ka ba? Hindi naman daw. Kasi bukas ng umaga na lang kami magsisimba. So, chill time. Meron kami biniling drinks ni Airpods. Merong Red Horse, Heineken, and Ginro. So yan, chill muna habang nag-aantay mag-12 before kami pumunta sa MOA. Okay kabayan, punta na kami ngayon sa MOA by the bay. Ano oras na ba? 11:23 na, so kailangan na namin pumunta doon para makapwesto ng mga ganda. So yan, dito tayo sa MOA. Hindi kasama si Airpods kasi masakit yung paa. Oo naman. So kami na lang. Oh, may party dito! Sa may Hotel 101! Party!
guys, dito kami sa MOA by the Bay. Meron yatang show dito. Oo nga, meron show kaya maraming tao. Ayan o. So yun, pero doon kami sa may likod. Punta na kami sa, or hanap na kami ng pwesto para sa fireworks display later. Kaya pala maraming tao dito kasi meron palabas ang Channel 7 yata ito. Ayan. Ayan. Pero punta na kami sa likod. Buti na lang nakisama yung ulan. Oh, daming tao. Ayos. 5 minutes na lang. Oh, daming tao. Look at that. Kapal. Oh, yeah. Less than 5 minutes. 2019 na. Oh, yeah. How much? Ito yung request mo. Ha? Ano sasabi mo? Abangan mo na, ha? Hindi sila nakatingin. Ewan ko, baka dun yung fireworks. Kumukuha rin siya ng video niya. Nice. So yun, natapos na yung fireworks display. So, ano masasabi mo, Matt? Nag-enjoy ka ba? Yeah. Okay, buti naman na-enjoy ng aking mother dear ang fireworks dito sa MOA. Ayun, mission accomplished. Magpinsan to. Happy New Year, guys! God bless us all.